Kape ka dyan, Mars? Yan, magkape. Nag-ubuso lang din ang kanting iba. Puro liya na ba rin kami sa... Weh! Maniwala! Siya ka siya! Magalat niya po! Oo. 55. Kung tinabahan si Manny, kung natin sa... Tatas na eh! Tatas na eh! Kasi yun ah. Hababa, mag-edit siya. Si Driel. Parihan. Pinang kilo niya, Mark? 65. Ha? 65? 65? Tatas nga, ano ko yun? Ano dagat yung balik ko?
nila. Kawan ang kape.
Basura pala rin dumaan. Uy, nakaboy.
Matibay ka ma.
Malipong ka ba? Dapat ko.
You'll always have you. It's so sad.
ate, kete na, eh. Mm.
Oh, kagad mag-get? Nakaw sa mag-get? Dahil, Makay sa magkaroon sila sa Barayaki, kami ni yan naman, ginasik pa da.
Hindi na kayo. Kaya. Hindi na. Orang patalulo mo. Nakapila talaga ito. Ayan na. Ta! Alat lang pala. Alat lang pala yung pato.
Yan ang bibigay ko sa DK. Balikat ka?
Ano,
Kain ka.
Dito mo na para sa malupit tira mo kung kahit yung gali. Hindi, wala ko dipingan.
Hindi, pang kulay.
Ano pa yung ba? iPhone ko. Manila.
Pag ikaw magbibigay ko, ba? Ay, kapon kami sa pakisugo. Hindi na lumalabas eh. Pag nakita ko, di na muna tanong sa akin. Kuya ngayon. Ako naman sa Spider, ang draft.
Tungkol sa ating kalaman. Para to ngayon, para tayong vlogger.
Berelyo, i-depend sa ko kasi. Maray. Berelyo! Hindi ko yung pagkuhin.
Si Madam Ganda.
ilaw.
mga araw ng kalaban, hindi ko kapag-abog ko sa iyo. Yung aling, hindi pa may kinasulat.
Eh,
Lalaka ko dahil. Ay, dadigin mo. Nagkala ba?
Ibo! Buakas! Asan? Bye! Bye!
naman ginagawa. Yaman ko.
Nag-ako nag-campaign na daw sa likod ko. Ay, upak yun.
Ay, nagpuro ko sa Lunes. Saan ba sila ako nilang Lunes? Meeting Lunes ang ulo. Kaya rin ako. Ay, Lunes. Okay. Baka yun, mapakantuluan. Naman po akin na.
Ako, grabe. Bao, grabe.
Mabare kamot ni Min. Dino.
Felix, without after. Tama, ayaw niya, tigil lang. Tay, karon sa karon bulan, karon mo sa best game. Ibig sabihin, wala siyang kulang ka po, nagkaroon kulang ka pala sa dito.
Ako kami kumatas. Reward. Para din mo, ginawa sa laba na.
Jack? Uwi ka pa? Ito, gama. Ugan. Yan. Ano ka sa baton?
Tingin ka ako. Pati dyan ako. Ano tawa mo? Di ba ba yung grabe, mas palagi ng Diyos. Okay.
dahil. Julian. Ano? Ano? Ito lang hagatot. Bari ah. Ito lang hagatot. Ha? Babakan!
Ba, wala. Ganun.
Yung tao.
Gayon! Ay, dali, Brad! Ah! O, sabayan sa kalugod o.
Hamko din na kayo.
eh.
Di ba kumain? Di ba makain pa? Nakalisa na pala na ko. Ugali, di pa aram ko karaka. Padyak, padyak. Padyak. Oh, padyak. Yun.
pala, dahil pala sila. Diba? Hello? Yung 120 naman eh.
Ayos pa?
Oo, ayun. Kaya mahal.
yun. Masin ko, igwa ka. Baka lang araw kaya si Tricia. Tulukoy. Na ba to po?
Gamin, draw mo na, gamin.
pinasa ko. Uy, tignan ka pa ng isa! Pwede ko kagabi. Okay. Ano mo ba? Iyo. Paano mo kain tayo pagpagong? Nakaw na ko pa rin. Nakaw na ko. Ano kinakain mo?
Uy!
Yay! Yay! Siguro sa ulit ako ulit. Ate, kung ito sa aga. Pero nakalimutan ko ulit. Ako ulit. Ulit, pero ito kami na ulit.
Wala, ipakbit. Ha?
agad.
Dahil naman, laban ko na. Lugal naman pala ako.
Ano yung pinagsarado? Sarap na yung dito.
Duwas sa patulog. Meron. Ano ka mo na na? Ano na siya? Nakapira ka na ka siya. Uwa. Balik-balik ka ha. Nagpasa na?
Ano? Ayaw ko ng buhay ko!
Tingnan na ako nagkayot. Balik ko na sa bunga-bunga. Aligyan pala na tayo ha.
rin ito. Hello. Kaya ko man, ay pahayo. Ako lang nakita yung ano siya, may kalingan. Akalak yung ano dito, makabuhay mo.
Ringan. Mag-exercise sa araw kung di kita mo.
Kung bigtisiya, pag sasabihin mo ako sa ayot mo, kung bigtisiya, kaya anong ayot na, kaya,
Pang ano siya rin doon? Ha? Gawin, Alfonso pa rin. Pang sarong case dito. Pwede mo sila rin. Balikan mo pa. Nga, Sep.
Elementary. High
Alam niya ako. Being soon. Mabalot ako sa ako. Sabi, unang tayo sa gato.
Ano? May pilat?
tawag ng mga bobong mga dudugisain. Sa sakit ng mga ulo, wala respeto. Parang hindi nagmano sa lolo. Ganyan ako. Uy, nilaw ko ito, boy. Nilalim ko na. Nilalim. Ay, nilalim. Nandiyan ka? Ay, kami. Ako ang mga babae.
Halos mga, halos mga.
Ay mo na gasolina ang motor ko. Kaso, cellphone ko. Ay, yaon dalawa sa TikTok ko. Ha? Ay mo na ito. Ay mo na ito. Ay gasolina ang motor naman. Ay, gasolina di pa ako. Ay, di pa.
Hindi na kayo magkakabay. Ano na? Hindi. Dahil di ka gamit. O, dyan sa kanto. O, dyan sa may sigol. Ano ni Bukbuk. Basilinan. Yan, computer, barkada mong hayop na malikot. Ano? Di ka gamit niyan. Di ka gamit ba gani pa? Dahil minsan amak mo na tutuspak na din ay kurot para sinusuya. Pira? Nagsuya, tutuspak ka sa nalakaan. Kurang sa nila. 70. Eh, madam sa nila na siya dinay. Putol mo konsen. Teka tuloy na daa. Kaputol mo konsen sa ano. Ang sabay tulay daa. Sa aran na sabay yung turuna. Pauli ka na. Hindi mo yan. Tapos sa pag-uwis ka. Ha? Kung may bakalan dyan na sa ite. Kasorin. Uubos na naman. May mga tao dyan. Nataway mga aruman. Hindi sa TV on. Ah, sa may Ristobar. Ay, yun. Ano Ah, ba? sa Coron. Huwag mo na sa iti. Naku, di naman magkanda na kadwa ka sa iti. Hindi mo na cellphone. Yung apudang ko. Oh, basta eh. Ano naman ano? Huwag ka magkanda ka na sa iti. Tingnan na mag-lakang motor. Jack. Kaya na tama ba yung gasolina? Ay, ano? Hindi na ako mapakasaan sa yun ang muna na. Wala man dito ano.
ka daw. Hindi mo yung trabaho ko direct. Ano siya, bakit niya?
binamag ka po ba na guys? Ipan-ibak tapos nandyan. Abaw. Ako lugi sa buot.